Hey guys, good morning. So pagmata pa lang na ho guys, no, na namin diri karon sa Franzo's Balay guys, diri sa Lapu-Lapu. And I'm together with the Riot Vlog Squad guys for our month-end staycation. So tara guys, gawas ta and tanaw na to kung sa ilang gibuhat dito sa gawas. Morning! Guys. Good morning guys. Morning! Sino ang gibuhat nila? We cooked or prepared for breakfast. Wow! Do you see that? Sobrang sarap. Ano guys, Pasta. nagluto si Chasing James og pasta. It's carbonara, my friend. Bakit ganyan yung carbonara? Hindi, kasi galing sa carbon to. Asan sila? Hindi pa sila gising. So karon na daw guys, madto ta karon sa Fernandez Optical para ipa-check up na ko ning mata na ko na dautan kayo, and I think kailangan na dyan check up guys, kay patay na kayo ni sa nagdakaroon sa camera. Tanaw na tabi. Ako'y kinikilig. Bakit kayo malapit ako'y 2 hours later. Alright guys, paghuman pa lang gid ako ligo no, og karon andam na ta para maadto na ta sa Fernandez Optical. So tara na, kuyog mi ni Daisy para magpa-check up na sa akong mata. 2,000 years later. Finally guys, nanadyo ta dire sa Fernandez Optical. Taas kayong biyahe mo guys, ug nagkuan pa jud ko no, bisag kay init sa panahon, naginani pa gid ko. So tara guys, kuyog ko sa sulod. Good afternoon, Doc. Good afternoon. Ayun sa, ikaw ba na, Doc? Murag ditisoy na mga samot, Doc? Sure ka, ni Tisoy? Murag hanap na gayna imong pananaw. Kaya sadali, i-check na natin imong mata. Bitaw, Doc, bisag inani kahanap akong mata, Doc, no? Kay akong gugma para niya, Doc, kay tinaw, klaro, gyapon kayo, Doc. Tumingin sa aking mata. So, Doc, unsa may unang buhaton ni Jude karon aside from making my heart happy? You were just a dream that I Time once sabi, magpa-check up gid mo sa inyong mata or ipakasal na lang tamong duha. thought I would be. Pa-check up, Doc, kayo. So, ang first natong buhaton is mupili ta og frame nga mubagay para sa imuhang face shape. Tansa, Doc, ha? Excuse me lang, Doc. Para na ako, Doc, wala man siguro ani nila ang mubagay para na ako. Ha? Nga naman? Kay para na ako, Doc, siya raman ang mubagay na ako, Doc. Baby, wag ka nang matalin lang pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Kota na ka! So, beforehand, check upon sa nato imong grado sa mata before ta magpili og frame na bagay para nimo. Okay, Doc. Okay, tara. Straight. Okay. Next step. Okay, guys, next step, guys. So, the moment of truth, no? Wow! Ato siyang isuot ni siya. And then, tell me kung asa ang clear, asa ang blurry. Okay? Okay, Doc. So, first step, tell me what letter is that? K-C-A-E-K. Okay. How about this one? E-F-K. Okay. Na yung mga letters na nag-miss call ka, ha? Sayop, guys. Wrong! Spelling wrong! Spelling wrong ta, guys. Ato nang paklaruhon para samot kagwapa si Ma'am Daisy sa imong pananaw. Sure. Doc, basin makarealize na siya, Doc, hala, what yun? Nong, di ni niya, oy. Dili, You mamoy. will always be beautiful in my eyes. E... Binigyan mo siya, Doc. Dili siya. Tudluan di ka. Tudluan ako, guys, para ako, maraming exam, at tudluan di ka. Ito nga lang. Uy, no cheating, uy. So, cover your right eye. Tungod man gud sa high grade nimo, taas-taas gyud atong grado with astigmatism. That's why dili gid kay siya ing nana nga super clear. But Okay. with the help of the lens, maklaro na makabasa na ka sa mga gagmay na mga objects at far and most especially at near, kay no need pa man ka og reading glasses. Okay. So, now my first is you try to observe it for a couple of minutes. If you feel dizzy, just tell me. Okay, we Okay. can still adjust that one. Sige, so let's wait for a couple of minutes. You try to observe, feel it. Pareho sa pag-feel nimo sa love ani Candace. So. Okay, ingon man nila, ang gugma magsugod sa mata. Da. Okay? Pero yun sa sinas, Doc, na love is blind. Saan man man, Doc? Love is blind?
Ina na ng problema. So, na siya na motor mo sa Fernandez Optical para Para maklaro ninyo ang kuan ba? Ang inyong ginigugma. Mas maklaro ninyo ang kagwapa para nakokaroon pa ka. Klaro na ko yung kuan ba. Barya! Ang condition sa imuha gyud karon, we call it myopic astigmatism. Para dali masabtan sa pasyente, inyo na mo siya nga nearsighted ka with astigmatism. Okay. Taas nga grado sa pagka nearsighted, kinubanan sa astigmatism. Mauna siya ang condition para dali masabtan. The purpose of eyeglasses is for constant wear and also to protect your eyes against harmful na mga UV radiation that can cause sa pagsaka sa grado na to. Most especially karon na more into gadgets na gyud ta. Mas bunog atong mata ikumpara sa katong unang panahon nga typewriter pa, sulat-sulat pa. Karon is more into emails, Oo. tapos Halos mga gadgets daw kay mo emit na siya ka ng blue light. yes, Oh, we have lenses na maka-emit siya of harmful blue radiation that can cause you eye strain. This eye strain muni ang ma-feel ma-symptoms nimo like maglabad imong ulo, kana siyang feeling nimo nga mura kag malipong. Oh, this time guys, yan na po na mapili. Tabangan sad ko ni JC yung pili sa frame. Kaya katong last time nasa dire kay ako may nagpili. Kami ni Doc ang nagpili. Kaya make choice si Doc guys, kato yung frame. So karon kay tabangan ko babe kung unsa akong bagay. Kana, bagay na nimo. Lagi, wala kag kuan, wala kag tao. Doc, so dito ko tao dahil. We also have this one with clip-on siya. You want. You go outside, no need for wearing transitions. Then this is polarized already ha. So polarized lens means kung naa ka sa gawas, bugnaw kayo siya. Even though intense kayo ang init, tapos gawas ka, usually kita transitions, ano na to, pero we can have this as an alternative. Okay, Just clip okay. it on, clip it on. Sa magnet, Doc. Yes, and then there's a magnet. Wow. And then if you don't like, indoor na ka, take it off. Oh guys, nice guys no. Useful sa din ako guys kanina ani nga klase guys kana na siya murag kuan magnet din sa likod guys. Ma-fix siya bitaw ang kuan to ba dili mahagbo Correct. pa. Pasulan jud ko dok every time na mag-ana niya sample mag-overhaul may kanang mga kuan sa machinery kay. Ba na sa kadugayan ba Sa wala mo singot. sa singot. Sa singot naman siya dire. Okay. You just do it like this. Sorry. Okay do. And then, Dire lang ko mo kuan yes, sa insert. And then, ana. Then automatic na siya, magnetic mo na under niya. Okay do. Extra lenses niya. Okay? If you're driving at night, you can wear this one, yellow. Okay. This one also, brown. You also have this one, blue, na mirrorized. Upat ni siya, actually. And lastly, this one, silver. Oh, nice oh. Yeah. Nice lang silver. Dagan kay guys sa mga kuan. So, Dagan kay kag mapuli-puli sa imo. Depende sa imuhang OOTD. So, kamo guys, kung hilig mo ka na mag-shade mo or ka nang kuhan kay struggle jud kay na kung example ka nang parehas na ako, tako grado sa mata. Mulaag mi ni Daisy kay kailangan pa ko magdawag extra shade sa akong bulsa nya. Kung picture me kay wait sa biba ako sa lisdan akong kuhan, akong eyeglass. Nakalisod ang kuhan sa nakay grado sa mata niya. Di naman siya ma-wear every time ang shade kay wala may grado ang shades. Correct. Pero kanang kuhan. So kani siya, pwede naman siyang ma-wear kanang ipuli lang nimo siya ang kaniyang. Kasi tawag niya Clip-on. Clip-on niya. Nya lain-lain pag ang color. It comes with 4 different colors guys and design. So just nindot siya guys. Para dyan mo may Importante pang work ba naman. Mausad mo. dual purpose na siya para nimo. Perfect jud na nimo. Ito gido. You found the one. Ja, murag ikaw. Nakita ka. Lord! Asang lang bil, ang lambi. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan.
Tawag lang pare be ato kung nagsasama mga pare be ako na to. Diretso na lang, dire na lang. Wanay seminar. Sa Fernandez Optical na lang tawag ni. Ako irituan ni Buds. Ako'y bala ni. Baga kayong magkapilian diri guys, so aside aning kinapat sila diri mga frame diri. Ilang mga frames sad guys kay fashionable nindot siya guys tanaw. Baga kayo magkapilian guys. Pwede sad mo makapili ka ng metal type. Nasa sila yung mga plastic nga frame. Affordable sad guys kaya ang price kay na naitag 995 dito sa Picas, 995 to 1,500. All in package. Package na siya guys. Ang lens o ang iyang frame. Di Doc, nadi kayo pangutana Doc. Kung dili na ko siya sa lubon or for example katong eyeglass na ipabuhat nimo Doc Vibe, dili na ko siya pirmi sa lubon. Dami possibility nga mas mupaspas og taas ang grado sa akong mata Doc. Yes, you're right. Possible gid na siya nga musaka ang grado because the purpose of wearing eyeglasses or the purpose of eyeglasses is to correct and also protect your eyes against harmful UV radiation and to correct your eyes kung unsa may grado sa inyong mata. Tapos Doc, unsa pay laing mga cause kanang sa pagdako sa grado sa mata Doc sa mga tao Doc? Usually, ang main cause gud kanung magsaka ang grado sa mata sa isa ka person is overexposure or overuse sa paggamit sa gadgets. Kay usually, in a day manggod, naagitay gitawag nga 1 hour per day ra gyud ta. Ang allowable na use into gadgets because of sa need na nato ron nga more into digital world na ta. More in digital na gyud ato ang kinabuhi ron. So dili na nato makaya ang 1 hour. Sao na lang kung hanap og mata, dili na makita ang kagwapan ni ma'am. Diba? So lisod kaayo, diba? So mo lang gid na siya. Tapos Doc, unsa pang kuan Doc ng critical conditions nga maka-cause sa blindness? Yes, daghan ta if left untreated. Number 1 good is kaning gitawag nato siya na glaucoma. This is very common sa mga kaning elderly. And then nayo sa considered gihapon nato siya is kaning age-related nga macular degeneration. Kaning macular degeneration pag deteriorate sa function sa imong macula, which is ang macula dinha man gud ang pinaka-keenest vision nato. So if mo deteriorate iyang function ana, then it may lead to blindness siya. And natay gitawag nga kanang age-related because of age. Pero what if Doc, kanang, for example, na kay mga viewers karon nagtanaw Doc na myopic ilang mata or astigmatism na dili na lang makaka-cause of blindness Doc. If high myopic siya nga high grade or high astigmatism, it may also lead to blindness. If left untreated kay untension man gud ana sa sulod sa tong eyes, namatay gitawag ng mga muscles gud. Gyapon. So if mapunit ang usa ka muscle, just like an injury, same gyapon it may lead to blindness gyapon siya. So we need to take care of our eyes. Have your eyes checked at least once a year or every 6 months, better na siya para makita nato kung unsa nay status sa ato ang grado sa mata. If worse na ba siya or the start na ba siya. So mo to guys, all I can say is sa condition sa akong mata karon na myopic astigmatism Doc, right? Yes. I really need to visit Doc for at least once a year para ma-sure na healthy ka pa na akong eyes. Wala siya ni taas ang grado or na just to check or just to make sure na healthy ka pa siya guys. So mo to guys, if you want to have your eyes checked and want to have an eyeglasses just like me, and ari ko diri sa Fernandez Optical, you can visit them here at Governor M. Cuenco Avenue, Banilad Road. Tapad siya sa His and Her Bar Salon. Thank you Doc. Take care of your eyes always and always wear your eyeglasses. Okay. And this is not only for you but to all the viewers. Yes. Just have your eyes checked. Ayaw mo kahadlok. Take care of your eyes guys kay karon kibaw na mo sa atong generation karon more on kon kita gadgets. So I highly suggest and I highly recommend here Fernandez Optical guys diri sa Cebu. So yes, you can check them out guys. And sa inyong Doc, sa inyong social media Doc, na may Facebook, Yes, you Instagram. can you can check our Facebook page, Fernandez Optical. Okay. We have also our Instagram at Fernandez Optical Manila. Okay. Kumuha sila diri Doc, kailangan sila magpa-appointment or pwede ra walk-in Doc na kuan? We accept walk-ins but we strongly suggest that they book us an appointment ahead so that we can still practice safe social distancing Okay. since we are still in pandemic right Okay. now. So i-message na ninyo sila guys sa ilang Facebook page. I'm gonna leave in the description box below para maklik ninyo and ma-adturan ninyo ilang social media accounts. So thank you once again Doc sa imong kuan Doc, sa imong time, and pasensya na Doc kung nakuha No problem, it's my pleasure and ako na siyang work to help kung kinsay in need sa ilahang eyesight. Thank you kay Doc. Okay? So guys, I think that would be it, and I think I'm gonna end my vlog here. I hope you guys enjoyed watching this video.
And I hope guys na namoy nakatunan sa atong video karon about sa pag-secure og eyeglasses. If you did, please don't forget to drop us a like down below. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe and click that subscribe button below. So thank you guys once again for watching, and I hope to see you guys on the next. And don't forget to subscribe to my channel. Ang ating channel guys. Og follow sa mi sa among Facebook page guys. It's Daisy. JC. Daysee. Also on my Facebook page guys, it's Jude Rico. So yes guys, more to guys. Thank you guys once again for watching, and I hope to see you guys on the next video. Bye guys.